Hello guys, good evening, good afternoon, and good morning. This is me again, Johnski Vlog, and welcome back again to my YouTube channel. So today guys, another unboxing video na naman po tayo. Pero bago yan, bibigyan ko muna kayo ng idea kung ano po ba yung YouTube creator review ko for the year. So heto po, flex ko lang kung ano yung review or parang highlights of my 2020. Alright, start na po tayo. Welcome to unboxing of REALME 7i. Variant po na meron ako ay ang REALME 7i with Aurora green color with 8 gigs of RAM and 128 gig internal storage. LTE enable na po ito. So si REALME 7i po ay merong 64 megapixel AI quad camera, 90Hz ultra smooth display, 5,000 mAh battery with 18 watts quick charge, and a Snapdragon 662 processor. So without further ado, let's start unboxing. Ayan, kitang-kita naman po natin. So, una pa lang, bubungad sa'yo, hey! Welcome to the REALME family. At syempre, wala! Meron din tong jelly case na included na. Nice! At syempre, ito na rin po yung phone. Tabi muna natin saglit. Tignan natin yung included pa. Yung cardboard. Yung instruction manuals. Ang ating 18 watts adapter. At syempre hindi siya nagpapahuli sa uso. Ang kanya namang pong charger or cord ay already USB Type-C cable na po. Nice! So, start na po natin buksan ang ating phone. So, dito po sa kanyang right side, makikita nyo ang kanyang power button and volume rockers. So, sa mga camera angles naman or camera lens naman po tayo, meron siyang 190 degrees ultra wide angle lens, 64 megapixel primary camera, 4 cm macro lens, and B&W lens. Dito naman po sa ibaba niya, makikita nyo ang kanyang speaker, USB Type-C charger,
mic at headset port. Alright, so turn on na po natin ang device. So, pagka-turn on po natin ng device, sobrang smooth ng navigation dahil meron po itong 90Hz refresh rate. Automatic na rin po ang kanyang contrast or brightness. Sobrang bilis, sobrang smooth. Pwede to sa gaming at kung ano pa man. So, dito naman po sa may about phone, makikita natin ilan na lang ba yung natira sa memory niya, ano yung pinaka-specs niya. So this is Realme 7i, baseband and kernel, anong version ng Android ba yan, anong processor, Qualcomm Snapdragon 662, 8GB of RAM. So out of 128GB, 103.2 na lang po yung natira. Dual SIM, Android regulatory, anong user interface version, kita natin yan dyan. Next naman po na ito-check natin is yung sa battery life niya, which is really whooping 5,000 milliamperes. Kung titignan nyo, nag-turn on and off switch ako ng power saving mode. Saan ka nakakita? 1 day and 16 hours and 21 minutes at 86%. So, talagang grabing buhay ng battery nito. Naman guys, perfect kung gusto mo talagang mag-multitasking. Meron siyang split screen feature. Whereas, let's say, binuksan ko yung YouTube ko at Facebook in just one tap. Ayan, kita nyo siya, diba? Ayan ang pinakamaganda dyan. Pwede ka mag-multitask. So, while you're browsing YouTube, at the same time, you're browsing your Facebook. Very nice. Naman po ang chinecheck ko is yung zoom na capability niya. So, kaya niya up to 10 times zoom. Ayan, kita naman guys from maliit na manual na zoom niya yung mga letters doon. Although hindi ko lang maintindihan yung nakasulat doon sa manual. You can also change yung plane niya or parang yung theme nung kuha nung kulay or nung camera mo, kung ano bang set ng mood gusto mong ilagay. Ito nagpapahuli, meron siyang portrait mode, 64 megapixel mode,
At meron pa siyang iba pang mga features like ultra macro lens, Google Lens, Panorama, Pro Expert, Slow-Mo, Time-Lapse, Movie, and Text Scanner. So yan na po nagagawa ng modern technology ngayon ni Realme. Ngayon naman guys, bibigyan ko kayo ng mga sample photos nung mga nakuha gamit itong Realme 7i. Makikita no yung mga photos, hindi siya typical na yung nakuha lang nating picture sa phone. May buhay, tsaka maganda yung spread out nung kulay. Ayan, tulad nun, pauwi na kami ni mama kagabi. Ayan. Diba? Ang ganda ng kuha ng kulay. Buhay na buhay. Hindi siya dull tignan. Buhay na buhay yung mga kulay. Sobrang kulay nung kuha niya. Ultimo yung pagkain nga guys. Biglang buhay na buhay siya tignan sa picture. Another thing that I'd like to share as well is Realme 7i has an Antutu benchmark of 164,388. Not bad, diba? Sulit na yan. And nga pala guys, just to share with you, this is not a sponsored video. So gusto ko po sana magparinig kay Realme and all other smartphones na nandyan. Baka gusto nyo magpa-review ng phone sa akin ng libre. Pwede naman po. Pwede akong mag-review. Padala nyo lang sa akin. So magparinig na po tayo. Realme, baka naman OPPO, baka naman Samsung, baka naman HUAWEI, baka naman Lenovo, baka naman. So baka nga naman talaga marinig nila at mag-sponsor sila ng gadget na pwede nating i-review next time. By the way guys, this is it for tonight. Thank you so much again for supporting my premiere. So this is me again, Johnski Vlog. Don't forget to click the bell all icon, the subscribe button, the like icon, and the share the video so you're always updated with all my video uploads. Have a great day. Enjoy the holidays. Goodbye.